Welcome back sa aking channel. So today, ang gagawin namin ay kakain ng mga prutas. Meron tayong langka, galing kay tatay. Ito ang pakwan at papaya. Dito guys. So guys, bili kayo no guys. Ay, okay na kami, di ba? Bili kayo no guys. Masarap to guys. Man nyo. Oh. Sarap mo pa. Ay, wala akin. Sige. Isa mo lang. Oh, masarap ito. Papaya. Bớt nữa. Ito yung pabili ko namin. Pakman, ito yung nabili ko na langka, tsaka papaya. Mas tayo. Ano yung papaya? Nakawalan ito. Yummy. So sweet. Binibayo na ng papaya. Pero sa totoo lang, sarap. Pinuha ito sa ano, sa mismong puno niyan. So, sobrang matamis siya. Sarap. Alam na. Ito sa mga ano, para sa mga bata. Mga healthy food, mga bata, ang papaya, fruta. Kaya ko na lang umubos. Tapos yung langka. Diba sarap? Alam mo diba so? Siyempre. Kayo, ang takot-takot nyo. Sila Chinese ang takot-takot na. At hindi bigyan sila ubusin. Okay guys, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Mag-crave na kayo ng ganito. Super sarap. Please don't forget to subscribe, like, and share. And share na rin my video. Tignan yung mga bata. Ang kulit-kulit.